Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang buhok na gugupitin natin ngayon ng medium short taper. Taper, yeah. Yes. Tapos dito taper din, Mr. Jaime, dito sa likod. Tapered na gano'n na. Yeah. Yan. Gupit binata Right. sa atin. Yes, gupit binata. Ang namaiksi kunti. Na maiksi. Alright. Gapit natin, yan. Regular clipper with 1/8 of an inch attachment. What number is that? 1/8 of an 1/8 inch? ito. Anong what number? Di ba? Ang- Certain ang- number, 1, 2, ang- 3, 4. Di ba? Yeah, kaya dininiscourage ko yung iba nagagamit ng number kasi depende sa gumawa ng attachment. Iba-iba. So yeah, that is 1. Ito 1/8 of an inch. Okay. Mas maganda yun, hindi ka na mag-ano. 1/8 of an magkamali. inch. Alam mo na yun, di ba? 1/8 of an inch. Yeah. Pag sinabi kong gamitin mo man na yung supply tapos buntingin mo ganyan, papak no. Di ba? Yeah, hindi magkakamali. Oo, ganyan mo lang, oh. Oo. Yan. Ang worry lang diyan is kung Dugo. kung ganong karaming dadaanan yung buhok. Hindi. It's okay, it doesn't matter. Okay. Alright. Kung makapal ang buhok mo, hindi makapal ang matatanggal. Okay. Ganun lang, yeah. Ang papag-aralan natin, yung paggawa ng imaginary line na sinusundan. Okay? You So, have to have imaginary line. follow. Yan. Ano tawag dyan? Hairline. Hindi po. Yung ganyan. Gagawa ka ng linyang ganon. How do you make that? Using this. Like that. Okay. Parang doesn't make sense sa ngayon, pero pag ginagawa na natin palagi yon, alam na ninyo. Oo. Tapos, eventually, yung kausap mo online, matututo ng gumipit yun. Sigurado. Oo. Sigurado yun. Alam na niya. Kahit ayaw niya nga eh. Ano yung misis, mga 5 misis eh, ayaw. Pero ang mga mister, oh, ikaw, honey, kung gusto mo palagi ako nagpapagupit sa barbershop, may babawas sa allowance mo yun. Ayun, see? Ganun lang, oh. Yan, paganda. Yan, medium, short, high tapered, mula dito hanggang doon. Oo. Yan. Paano? O di, ako rin. Ako rin. Inisip ko, paano magkakamali yung kinakausap natin? Okay. Hindi yata magkakamali. Basta ganyan, oh. Pwede ko rin ma-practice yun doon sa mga kaibigan ko na magpapagupit sa'yo ng online. Ako gugupit. Di ba? Oh, yes! Kahit sino nga eh. Oo nga, Mga kaibigan niya na mapulot mo sa restaurant o wherever, department store. Oh, pwede bang gupitan mo ako? Ay, hindi ako marunong. Hindi. Nag-online haircutting tayo. Di ba? Oh, parang bilibitor na. Saan tayo magugupit dyan? Sa parking lot. Bilibitor na. Ang bira yun. Di ba? Ikaw pa lang ang ganun ba? Ano pa ka pa lang? Ikaw? Ha? O meron nang nag-online cutting? Yeah. Kasi, ito, rechargeable na o kaya may battery operated. Oo, hindi mo kailangan ng kuryente. Yes. Kargado yan. Opo. Ay, apo. Kaya masaya siguro ito. Itong online haircutting. Ha? Oo. So, Pero lalaki lang, limited ka lang sa lalaki. Oo, kahit babae ah. Hindi mo naman alam gupitan ng babae. Paano mo to? Hindi. May ginugupitan na tayo dyan na babae. Ang gupit niya kasi maikli.
Ganon. Hindi. Mas, yung buhok ni Mrs. ganito. Oh. Oh, mas madali na naman yun. Ginipitan mo. Okay. Okay. Ang importante, you know how to make imaginary lines. Using it to imaginary line. Trim off the hair. Ini Gaya nito, ang gusto mo kanina maiksi ang matitira, di ba? Di yun na lang ang ano mo, imaginary line. Ayan, maiksi yan. See? Yung matitira, maiksi. Asan yung imaginary line? Asan yung imaginary line doon? Itong nilalagay. This is the imaginary line right here. Okay. See? Parang mahirap pero kapag nagkakaintindihan na, naku, ganun lang pala eh. Paano yung sa salamin? Hindi ko nakikita eh. Harap mo ako dito sa salamin, parang tapos sabi mo sa akin yung imaginary line. Paano gagawin? Ipakita kasi hindi ko nakikita eh. Okay. Ay, sorry. Ayan. Sige, paano yung pag sinabi mong imaginary line? Ang imaginary line, ito, maiksi dito na paakyat, pahaba. Oo. Yung naka-taper, parang pa-taper. So, andyan na yung imaginary line. So now, you can bring this and set it according to your imaginary line. And then stop there. And then, tapos padaanin mo na yan. Yeah. So yung ikaw ang kine-create mo yung ako imaginary lang ang line. nakakaalam nun. Okay, nagkumagupit. Sinusundan ko yung paano mo imaginary line. Paano mo naman itinuturo ngayon sa nagugupit yun? Ganun ko lang. Ito yung ulo mo. Hindi, kung naka-online tayo. Ito yung ulo mo. Online tayo. Ganun mo yun. Yan, pare-parehas mo. Pare-parehas yan. Mula sa baba hanggang taas, no? I-island mo siya. Pero gaganyan mo, ayan. Tapered. Ituturo mo niya, makikita niya sa video yun. Makikita niya. Papakita mo, meron ka ring... Ginawa ko na yun dito. Meron kang sample na... Sa tabi ko. Manikin. Sa tabi ko, andyan yung gumugupit, sabi ko, ito yung ulo niya. Okay. Paglapat mo yung suklay na ganyan mo. Huwag man ganyan kasi pare-parehas na mula dito hanggang doon. Ganyan para maiksi pataas na humahaba. Paano ngayon kung... Diba? Paano mo ngayon ituturo yun kung online kayo? Kaya nga ipapakita kayo ito video. Kailangan video. Video nga. Yung nakikita nyo ako na ibig sabihin meron ka ring taong katabi na hindi ito lang maging ulo mo. Kamay mo, iano mo. Yeah. Okay. Tapos may suklay ako. May suklay ka. Ganito gawin mo. Yeah. Bigyan mo siya instruction. Di ba? Okay. Yun lang. Ipapakita ko lang kung paano niya gagamitin yung gamit. Mr. Rami, mataas na ba? Gusto ko mas mataas pa eh. Siyempre yan. Mataas yan. Mataas. Tapos gano'n na lang. May sinusundan ka pa rin dito na pag gano'n. Iceland. Okay. Imaginary line. You have to have imaginary line. That you make all around the head. And that is, parati, yung imaginary line na yun, naka-memory sa isip mo. Tama po. Nasa isip mo. Ikaw lang nakakakita. Yung ginugupitan mo, hindi alam. Siyempre, hindi niya alam yan. Ganun lang. Siyempre matatakot. I think maraming masasayahan yan. Oo, masaya talaga yan. Masaya yan. I think, hindi lang yun. Pero yung sabi mo, di ba? Matututo rin yung mga tao. Nasa kanila, kung gusto nilang magkaroon ng lisensya. Matututo talaga. Yeah. How did you learn? Online. Sa YouTube? No.
I mean, I was cutting somebody's hair with Instruction. somebody instructing me online. Oh, okay. But see, ang kwan din para hindi nila kailangang tingnan ang instructor license natin. Kasi ginagawa natin ito vlog. Oo, Vlogging lang ito eh. Vlogging. Na may actual na. Kaya walang question doon Right. sa We're not in a pagugupit. learning facility or something. School. Wala tayo sa school. Walang educational, vlogging lamang. Yes, it's only vlogging. Pwede tayong magagawa ng anong tawag doon, disclaimer. Disclaimer na this is not a school, this is not an institution. Yes, it's only vlogging. Kasi dami, di ba? Mga doktor, mga lawyers, engineers, cooks, all kinds of profession. They have their own ways of showing things to the public. They call it vlog. They call it vlog. Now, papakita natin kung yun ang gusto. Kasi kung minsan, Naka-taper yung likod ko. nangyayari rin dito, minsan, kala ko yan ang gusto ko. Gusto ko yung mas maiksi pa. Ganun. Pero kung gusto nilang mas mahaba, hindi na pwedeng magawin. Dudugtong na. Pahabain ko niyan, ako. Siguro yayaman ako. Oo. Hindi mo na kailangan. Ang yaman mo bigla. Kung kaya mong pahabain yung maiksing buhok, ay galing yan. Mataas na tayo rito. Ha? Kunti pa. Konti pa. Kunting bawas pa. Konti pa. Ganun lang yun. Okay? So, magpapa-sample ako sa sa next time. Tapos merong gugupit dito sa tabi mo. Oo. Kahit, Para malaman natin kung paano. pwede. Oo. Kung pwede. Dadalahin ko yung gugupit sa akin. Ano? Tama. Tapos may gamit kayo. Oo, may gamit. Bibili ko ng gamit yun. Itatanong ko sa iyo yun kung ano yung... Siyempre, hindi mo... Malalaman natin kung totoong pwedeng gamitin yun. Oo, kung pwedeng... Kung binili. Kasi sabi ng iba, kailangan bumili kayo ng ganito, ganyan. Tingnan mo yung sinasabi, ang mamahal naman. Oo, pang-professional, sasabihin. Sa akin to, basta pwedeng gamitin. Hindi kailangan mamahalin, hindi po. Oo nga, anong pangalan ng anong pangalan ng bibilihin ko? Hair clipper. Hair clipper lang. Made by Wall or... Tapos marami ng sizes yan, marami na. Yung... Marami ng kasama, accessories. Accessories pala. Oo. Hair clipper ang tawag. Yep. Walang laki yan, walang maliit, malaki yan. Wala. May malaki, may maliit. Ayan, anong size yan? Ano yan? May mga package ng malaki at maliit. Yun ang isang magandang bibilhin yung package. Kung magkasama ang malaki at maliit. Pero kung wala, di separate na package yun. May package para sa malaki, isang package naman para sa maliit. Hindi, mahal na puhunan niya. Yun. At kung minsan, sinasabi ko, parang mas mura yung dalawa. 2-in-1 package. Yung maliit at
Saan? Malaki Mabibili, isang mabibili ko package. sa Walmart yun. Oh yeah. Sa Fred Meyer, sa ewan ko sa Costco, siguro mayroon din. Mayroon din yata sa Walgreens. Hindi, sa Walmart, pinakamurang ano eh, Oh, ang bilihin eh. yes. Mas murang Yun Walmart pa, eh. yun. Mas Sabi ko mura sa kanya, Walmart kesa sa ano. Sinasabihan ko na paminsan-minsan na nagsisira mga yan. Ang sale kung minsan umaabot 40% off. Kaya mo yun? Yung dollar mo eh 60 cents na lang ang babae. So that's a lot of savings. Sabi ko nga yung isang andis na package ng malaki at maliit noon $9.99. $9.99 lang? Yeah, noon matagal na yun. Wala na yun ngayon. Okay. Akala ko mura pa pero mahal na pala. Mahal na rin, may 30 na yata ngayon ang isang package. Basta yung mumurahin na, huwag yung mahal. Kasi baka ayun, makalimutan conforme mo pa sa- kung saan mo nalagay. Conforme sa brand. Sa brand. Brian, gaya ng Oster, Andes, marami pang mamahalin din. Hindi kailangan sa akin. Kailangan lang. Pero yung clipper mo, mahal yan. Mamahalin yan. Mhm. Ito, ang gamit? Oo, yung gamit mo. Mahal din, konti. Wow. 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 W-A-L? Ganyan. W-A-H-L. W-A-H-L. See? Mahaba. Ganyan din ang Ang gagawin mangyayari, ng gugupit sa'yo na hindi ako. Oo, na hindi ikaw. Yan ang paniniwala ko Oo. We still have to prove it. I've proven it before, but that was before. Hindi natin alam ngayon. Sige. Na kahit babae, pwedeng makagupit. Oo, Makakaya. yung mga asawa ng mga sundalo, yung mga babae lahat eh. Oo, siyempre. 5 pamilya yun. Tapos yung mga bata, madali na yung mga bata kasi basta... Yan daw, yan, pagkaganyan, ituturo mo rin yan, Ay, siyempre yan. medyo mahirap, hindi. Ay, hindi. Okay. Sabi nga nila madali lang yan po. Kasi sabi ko, just follow the hairline. Kung mahaba-haba ang sideburn, then yes, Tatanong mo sa tatanong na lang kung Sa kung ano gusto paano niya. kaiksi, yeah. Ah, Pero kung dito sa gilid, susundan mo lang yung gilid ng buhok, yung anong tawag, hairline. Kasi yung iba, mababang hairline, ang iba naman napakataas. Masagwa naman pag susundan mo yung mataas Basta hairline. ng doon mo ilalagay yung linya, hindi maganda ang tingin ko. So, ang suggestion ko sa kanila, hindi yung maiksing ganito. Medyo mahaba-haba konti kasi gagamitin natin yung buhok. Okay? Pero kung nakatikwas ang buhok, hindi dumadapa, may maganda. So, yung kwan na lang, skin dito sa mababa. Skin tight. Okay. Maikli talaga gupit Para wala ng linya. Kasi mataas na rin yung yung hairline. So, tama lang na
ko, maituturo lahat ko. Or, not necessarily totoo. Sasabihin lang, just follow the hairline. Anong hairline? Ito, yung pinaka gilid ng tinutubuan ng buhok, diba? That's the hairline. Follow the hairline. Sundan mo lang yun. Pantayin mo yung mga buhok. Ano lang, just run the clipper like this. Tapos, ganun lang. Hindi naman makakasugat ng clipper. Hindi siya makakasugat ng balat. Ay, hindi po. Yun ang isang worry ng yung first timer. Baka magugupit. Sabi ko, tingnan mo. Kasi dito, dito mo para hindi matakot. Yes. Tama. Tama po. Ay! Kala ko. At least. Ayun ang set ng iba-iba yun. Opo. Iba-iba. Ang kailangan niyan, kaya marami niyan, kasi umiinit yan eh. Nakakasunog sa balat. Di ba? Nakakasunog. Nakakasunog yan. Iinit to. Si anong mainit? Pag ligaw mo ganyan, sunog yan. Kaya dapat papalitan mo. Okay, tama po. Umiinit. Pero may naisip na akong remedy para hindi masyadong mainit. Ang kailangan attitude nung nagugupit, on, off, on, off. 1 minute, off. Patay. Okay. Linis. Okay, suklay. 1 minute. Ulit na naman. Marami kang magagawa sa 1 minute eh. Yeah. Ganun lang po. See? Kaya pogi na. Sabi ko, kung nagawa natin yan, kahit sino magagawa. Okay. That's what I believe. Dahil wala akong makitang yung very, tricky or hard to do without proper training. Yun ang isip ng iba eh. You have to have proper training in order to cut somebody's hair. What? Sa atin mga lula, di ba? Anong training nila? Sa pamilya lang. Nanay, na walang perang ibabayad sa barbero. Walang proper training. Nagagawa naman. Pero nagagawa. May masama talaga. Kasi nagugunting talaga yung anit. Nasusugat. Nagdudugo. Nasusugat ng gunting. Yung clipper hindi makakasugat. Tama po. Kaya kung gunting, I don't advise. Mahirap. Alan. Kasi ganito po. Kasi galing sa Pilipinas to, no? Pag naggugunting kang ganyan, sigurado. May tutugo yan. Pero kung naggugunting kang ganyan, naka-incline ka. Tingnan mo. Naka-angle na ganyan. Hindi po. Pero, yun ang nag-measure ng paanong iksi ang ginugupit. Kung ganyan, mahaba-haba yan. Kung ganyan, yan. Close na yun. Kung ganyan, close na talaga. See? Ito. The lower blade is the one measuring how much you're gonna leave or cut off. Tagaputol lang ito. Yun ang tagaset ng siguro ngayon mo lang naisip yun. Pero kung ganyan ang paggupit, masusugat yan. Sigurado. Uy, baka yung misis ko yan. Hindi ito yung kabila. Ay, iba? Oo, pero kung sakali mang misis ko, hindi ka na sasagutin, mamaya ako na. Si Kim po, yung apo ko yan. Hindi lang. Okay, matatapos na naman ako eh. Okay. So, gano'n po yun.
Kaya, I'm not concerned. Yun. Ang tamang ano. Na may iiyak. Dahil may masusukat. Ganyan. Dahil ito. Ito, di ba, kahit ganyan mo Hindi makakasugat. abusuhin mo, ganyan mo, siyempre, metal ito Saka, very sharp. Yung pointed. Very fine point. So, ingat din tayo. Iraran mo lang na ganyan. Huwag mo nang kailangan idiin masyado. Idiin. Doon sa diin makakasugat. At saka, yun, kung ang balat yung masyadong Loose. yun, you have to Mahaba natin mo. i-stretch. Ganon. Pag ganon din sa pag-aahit ako, pag nag-aahit ako, binabanat ko yung Yes. para hindi masugat. Ganon din sa pag-ahit. Kasi pag hindi mo i-stretch yung balat, baka masugat. Masusugat. Masusugat nga. Pero kung creeper ang gagawin mo, hindi na kailangan. Diba yung gumaganon? Yung nililinis lang. 2:37. Bel? Oh, nandito ako sa nagpagupit na ako nitong break ko. Pupunta ako ng bibili ko ng pagkain. Oh, tapos na ako dumaan na ako sa gupitan. Tatawagan na lang kita pagkatapos ko dito kay Mang Jaime. Hindi, Sabado kasi may pasok ako, di ba? Hindi, break time lang yung nilabas ko, break time ko ng sa opisina. Oo, tinawagan nakausap ko na si Kimpoy kanina, sabi ko, Kimpoy, I'll talk to you later, sabi ko sa kanyang ganun. Hindi pa. Oo. O sige, tapusin na muna natin to, dali para matapos na ako kay Mang Jaime. Sige. Bibili ng ulam, bibili ko ng pagkain ko ng tanghalian. Sige, okay. Ayos. Ilinisin natin. Oo. Nasa bahay kasi ang trabaho ko. Hindi na ako minsan demanding yung mga babae. Parang pag hindi mo nasabi na lalo na kagaya ng ganyan malayo. Maganda yan pag naging successful yun. Ang sarap ng maraming magbe-benefits. Naturuan mo pa ng yung taong gumugupit, Yeah, saka sabi naman ng iba, baka magalit yung mga shop. Ay, hindi ka. Kung mag-iisip sila na kaya ko. Kasi nung sinasabihan ko ng mga customer ko na pwede nilang i-maintain
Sabi nila, alam mo, sabi ko na maintenance, just even your sideburn, hayaan mo na lahat. Parang nagpagupit ka. Alam mo yun? You just cut your sideburn, cut your make it sideburn. nice, even. Okay? Hayaan mo na lahat. Kumaba yung buhok. Oo, akala mo, nagpagupit ka. Akala ng tao. See? Ganun yun. Kasi iba-iba ang style eh. So, yung iba naman, dito lang ang hindi maayos daw, natatakot. Pero dito, madali, magagawa. Kasi clipper nga eh. Yung sabi mo, yung numbers, yung attachment, yun na lang, i-run dito. Doon din. Kasi mayroon Tapos, ng inclination yun eh. No? Yes. Kasi mayroon din ito eh. Tingnan mo ito. Doon sa clipper kasi, ang inclination na gagamitin mo yung suklay. Alam mo ito, tingnan mo may angle yan eh. Para dito sa side. Ito kaya sa likod. Ibig sabihin, may maigsi dito. Tingnan mo yung sinasabi ko kanina nung paggamit ng suklay. Ganyan din. Di ba? Marunong yung gumagawa ng attachment. Kaya, pwede mong i-run na ganyan. Pwede mong i-run na ganyan. Sorry. Yeah. Dito sa likod, ganun din. Pag ganun mo, dito naman sa kabila. Tapos, meron nga akong... Yung tapering. Yung tapering nga. Meron nga akong ginupitan na kaopisina ko ng ganyan eh. Sinabi niya lang, sige, paandarin mo. Pinanda hanggang sa, ulit-ulitin mo yun. Pag may tumitikwas pa rin, sige. Ulit-ulit lang. Ganun lang. So, mahirap siguro. Wala nga namang sabihin natin kasi hindi tayo pare-pareho daw eh. Kaya nung yung pagtingin, kung minsan may mga tao palang baliktad ang pagtingin sa sulat. Siya ang tawag yata yun doon. Yung nababaliktad yung sulat. Imbis na... Pag ganun. Oo. So, may mga taong ganun daw. So, sabi ko, totoo yun. Kasi nung minom tayo ng San Miguel, yung mga ibang kaibigan ko, parang lumalabas yung San Miguel sa mata nila. Lumuluha o kaya sa ilong. Ako, parang tubig. Ay, pare, parang tubig tong San Miguel. Ako, siyempre, tubig yan eh. Inumin mong parang San Miguel, parang San Miguel sa lalamunan, di ba? Yeah. Ayan po. Okay na? Ang medium short, high tapered. Medium short yan. So, pag sasabihin ko... Gupit binatang maiksi. Gupit binatang. Ano yung regular? Siyempre, mahaba. Ano tawag doon? Regular? Kaya nun. Ito. Nandiyan saan. Sabi, gentleman's haircut, tapered in the back. Okay. Imbis na gano'n. Yung round or square. Maganda ito, parang pare-parehas. Hindi halatang halata na nagninipis. Kasi pare-parehas eh. That's the feature of the hair. Pare-parehas na hindi siksik. Pero maganda tingnan. Ang nipis na talaga ng buhok. Sobrang manipis na. At least, meron hinahanap mo yung bagay. Ang mahirap sa atin yung minsan, gaya nung nag-uso ang hippie, pinahaba hanggang dito sa, shoulder. Wala naman dito sa taas, wala.
pinapahaba lang yung dito. So, Okay. okay lang pa. Ayan po. Medium short high tapered. Thank you for watching. Maraming salamat po.